Ako po si Tese. Lumapit po ako sa Bicol, Tabang Ora mismo. Gusto ko lang humingi ng tulong sa kanila para sa apo ko. Gusto ko pong mabawi. Kasi sa tingin ko hindi pa kayang magpamilya kasi bata pa, 14 years old pa lang. Tamang Pilay, hayaan mo na muna si Ana sa mga kapatid niya. Kasi sa tingin ko hindi pa niya kayang magpamilya. Baka pagdating ng araw, pag hindi niya nagampanan ang obligasyon niya, saktan mo lang siya. Salamat. Hinaing ni Tatay Agosto Vasquez, nakatanggap daw siya ng balita na pinayagan daw ng kanyang asawa na mamanhika na raw ang kanilang 14 anyos na anak sa pamilya ng isang 21 anyos nitong boyfriend. At ngayon ay nakatira na raw ito sa bahay ng lalaki. Dahilan para humingi na ng tulong si Agosto na mabawi ang kanyang anak. Para sa detalye mga kaaksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Agosto Vasquez. So, tatay, kailan nyo po nalaman na ito pong anak po ninyo ay meron na pong ka-live-in? Nung 17, nung linggo. Noong nakaraan pong linggo lamang. Apo, tatay, sabi nyo po tatay, nitong 17 lamang ng linggo, nalaman nyo po na meron na pong ka-live-in. Ito pong anak po ninyo. Opo, ayun lang. Okay. So ano po tatay yung naging reaction po ninyo? Ano po, masakit po sa akin dahil bata pa yung anak ko eh. Opo. Minor de edad pa po yung anak po ninyo at nalaman nyo po na meron na pong ka-live-in. So, paano nyo po nalaman, tatay, na ito pong anak po ninyo ay meron ng ka-live-in? Sa anak ko po, lalaki, kay Gary. Okay. Nalaman nyo po ito sa anak po ninyong isa? Oo. Okay. At ano pa po yung nalaman nyo, tay? Nalaman nyo po na ito po bang pakikipag-live-in ng anak po ninyo ay aprobado po kay Mrs.? Naano po ako, galit po ako sa kanya dahil pinayagan niyang ganon. Opo. Aside po sa nagalit po kayo kay Mrs., ano pa po yung nagawa nyo kay Mrs.? Wala na akong nagawa. Okay, di nyo naman po sinaktan, inaway, nagalit lang po kayo kay Mrs. Malayo naman ako sa kanya. Okay, malayo po kayo kay Mrs. Okay. Manila. Opo, nasa Manila po kayo ngayon, tay? Opo. Opo. So, meaning to say, dyan po kayo nagtatrabaho at malayo po kayo sa pamilya nyo? Opo, ano na ko dito? 6 na buwan. 6 na buwan po kayo dyan. Opo. Opo, ano pa po tatay? Aside po doon sa nalaman nyo na ito pong anak po ninyo ay meron na pong ka-live-in, ano pa po yung nakarating po sa inyong balita? Wala na akong nalalaman dyan dahil bira ko lang ma-etat po yan. Alam po ninyo itong patungkol sa pamamanhikan? Opo, nagsabi naman po sa iyo anak ko. Okay. Ano po yung naging reaksyon nyo, tay, nung nalaman nyo pong namanhikan na po itong boyfriend po ng anak ninyo? Nagalit nga po ko dahil ayaw ko nang pamanikan kasi mag-aaral pa. Buntis na po ba itong anak ninyo? Hindi pa siguro po. Okay. Hindi ko wala po yan. So wala po kayong masyadong alam po sa sitwasyon or kalagayan po ng anak ninyo? Wala po yan. Okay. Tatay, yung misis nyo po, nasaan? Nandiyan po sa Goa. Okay. Lipag, Goa, Camarines Sur. Magkasama po ba itong anak po ninyo at yung misis nyo bago pa man po ito nakipag-live-in? Magkasama po sila yung nanay niya. Opo. Tatay, nung nalaman nyo pong nakimanhika na po itong 21 anyos na boyfriend nitong anak po ninyo, ano daw yung naging rason na i-try nyo po bang kausapin itong misis mo? Ano daw yung rason kung bakit pumayag po siya? Ang sabi niya, mag-uusap lang daw po sila dahil paparanin daw po yung anak namin, nung lalaki. Opo, ano po yung sinabi mo sa kanya dito sa misis mo, tatay? Sinabi ko na huwag mo na magpamanika kasi bata pa yung anak natin eh. Opo, so sa madaling sabi, ang sabi sa'yo ng misis mo ay mag-uusap lang. Pero nalaman mo na lang ay nakimanhika na pala ito. Opo. Pero ano daw tatay yung napag-usapan po dun sa kanilang pag-usap? Hindi ko po alam. So wala po kayong ideya kung ano po yung napag-usapan doon? Wala po. Pero paano nyo nasabi tatay na pamamanhikan po yung nangyari, hindi po yung pag-usap talaga? Hindi po sabi nung anak ko eh, magpapamanikan daw po eh. So manhikan talaga yung na ipaabot po sa inyo. Pero yung pakakasabi ng misis nyo ay mag-uusap lang. Opo. Opo. Tay, maitanong ko lang ilan po yung anak po ninyo dito kay misis? 2 po nandyan. So 2 po ang anak po ninyo? Hindi 5 lahat. 5. So nasa kanya po itong 5 anak po ninyo, itong nasa puder po ng misis nyo, itong 5 anak po ninyo? Wala po, 2 lang sa kanya. Yung babae tapos yung
Bunso. Opo, ngayon tay, maitanong ko lang meron ka na po bang ibang pamilya dyan sa Laguna? Wala pa po. So ang tanong ko ngayon, tatay, ano yung pinaka-concern po ninyo? Dahil po ba nagalit kayo kay Mrs. dahil pinayagan niya yung anak niyong minor de edad na makipag-live-in dito sa 21 years old? Aside nun, ano po yung pinaka-concern po ninyo? Kukunin ko lang yung anak ko. So ang gusto nyo ngayon mangyari, makuha nyo yung anak po ninyo sa poder ni Mrs. Oo. Okay? O alamin natin ang legal na aksyon, partner, patungkol sa ganitong klase ng reklamo. Nasa kabilang linya na ng telepono si Attorney Jesus Lapus. Attorney Lapus, ito po yung pangyayari sa pamilya nito pong si Tatay Agosto, kung saan po ang kanyang 14 anyos na anak po ay nakipagtanan or nakipagrelasyon sa isang 21 years old na lalaki. Ngayon, ang gusto po ni tatay ay mabawi po itong kanyang anak. Tama po ba yung ginawa po ng nanay dahil syempre nasa poder ng nanay, hinayaan daw po ng nanay na makipagrelasyon, makipag-live-in, ito pong 14 anyos na anak po niya. Tama po ba? Hindi po tama yan. Siyempre, ang isang magulang, although siyempre basic responsibilidad siya sa kanyang anak, may obligasyon din siya sa ilalim ng Family Code. Specifically, Article 209 at 220 na pangalagaan ng kanilang anak, lalo na ito ang nasabing anak ay minor de edad. Ang pagpapapaya na payagan niya ang 14 years old na makisama sa 21 years old ay maaaring may turing na neglect parental duty. Actually, pwede rin itong magresulta sa pananagutan niya sa Republic Act 7610 or the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act or child abuse po, lalo na kung ang bata ay na-expose sa abuse or exploitation or any sexual na exploitation po. Okay po, attorney. So pasok ito sa 7610. At yung tatay naman po ng bata, attorney, na umaalma po sa ganitong sitwasyon ng kanyang anak, ano naman po ang maaring ilaban ng tatay sa sitwasyon pong ito, attorney? Ay, malaki po ang pwede niyang magawa kasi aside from the fact na siya ang legal na tatay, ay may karapatan din siyang magsampa ng petition for change of custody sa korte sa ilalim ng Family Code sa Article 213 po, kung mapapakita niya na ang ina ay hindi talaga mabuting tagapag-alaga at pinapabayaan ng kanilang minor de edad na anak. Maaari din siyang magsampa ng kaso laban sa ina under dun nga po sa 7610 sa child abuse or neglect, kung mapapatunayan na pinabayaan nito talaga ang kanyang tungkulin sa kanilang minor de edad na anak. Opo. Attorney, regarding din po dito sa 21 anyos na boyfriend nitong 14 years old, may maari po bang kaharapin na penalidad o kaso laban sa kanya? Ay, meron po. Kasi sa ilalim sa mata po ng batas, sa 21 years old, adult na po yan. Tapos ang kinakasama niya ay 14 years old. So, maaari po siyang, depende po sa sitwasyon, no? Pero maaari po siyang makasuhan ng qualified seduction under Article 337 ng Revised Penal Code kahit consensual ang kanilang relasyon. Kasi nga po, hindi naman siya kinidnap. Talaga namang sumama itong 14 years old. Pero siyempre, since siya yung mas nakakatanda at mas yung obligasyon niya pa as 21 years old ay mas mataas kaysa sa 14 years old. Tapos kung sa maang pala din ay may nagkaroon na sila ng sexual relations, ito po ay pwede rin malagay sa statutory rape under Article 266A of the RPC kasi as amended by Republic Act 8353 po, actually kahit tinaas na po yung age ng to be considered as statutory rape to 16 years old, from 12 years old, pasok pa rin po itong 14 years old. At regardless po kung may consent or wala, ay ito po ay naituturing na rape under the law. Statutory rape. Opo, malinaw po, attorney, na sakaling mapatunayan po na talagang may nangyari po dito sa dalawa, ay pasok po ito sa statutory rape. Yes po. Opo, sakaling magpursige itong tatay na magsampa ng kaso, ano po yung maaring proseso na dapat niyang gawin? Pwede po siyang humingi ng tulong sa PNP Women and Children's Desk or sa DSWD po. And sila po ay makipag-ugnayan dun sa nasabing mga
offices na yon at sila na po ang bahala na mag-assist sa kanila ng pag-file ng appropriate na cases po, depending kung ano po yung mga attending circumstances dun sa relationship po nung 21 years old saka ng 14 years old po. Ayun. Kasi yun nga po. Ayun. Nababanggit ni Attorney Jess itong MSWD or DSWD dahil 14 years old etong bata. Maraming salamat po, Attorney Jesus Lapos, sa inyo pong panat at oras. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po and sa mga inyong tagapakinig. Maraming salamat. Maraming salamat. At para naman mga kaaksyon, sa pagtugon sa reklamong ito, idudulog na natin ito sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Camarines Sur para malaman natin kung ano yung tulong or intervention ng MSWD. Magandang hapon po, makakausap natin ngayon si Ma'am Luz Igea, ang Social Welfare Officer 2 ng MSWDO Goa Camarines Sur. Ma'am Luz, ano po yung magiging proseso pagkatapos po na halimbawa sa tulong po ng inyong tanggapan, sa tulong po ng PNP ay nabawi na po itong anak po ni Tatay Agosto? Pagkatapos po ninyo, noon po, ano na po yung magiging proseso? Ano na po? Po ang custody sa ama o custodian. Okay. Ika-countil po at magpatuloy po ng pagmamonitor at magbibigay din ng financial assistance kung kailangan po. Ayun, so ibig sabihin, pag nakuha na po itong anak po ni tatay, ibibigay po yung custody sa ama at tututukan po ng MSWDO kung ano po yung mga susunod pa pong kaganapan. Opo. So, maaari po ba, ma'am, na idaan rin po itong anak ni tatay sa counseling? Kasi 14 anyos ay pumayag na makipag-live-in. Maaari pong malaman ang kalagayan ng bata sa pagkakandak po ng interview o ipa-medical exam po sa BMC or sa NBI po. Ayun! Yun po, Ma'am Luz, ang gusto po namin malaman kung sa tulong pa din po ba ng inyo pong opisina ay gagawa po kayo ng aksyon or hakbang para po malaman natin kung talaga pong nagalaw ng boyfriend, ito pong kanyang girlfriend na 14 years old. Oo, malalaman natin po yan sa pamamagitan ng pag-interview sa bata para mag-disclose po siya at sa atin ang kanyang mga nangyari po sa buhay niya. At saka ipapamedical po sa DMC o sa NBI, magkakaroon po ng medical request po dahil sa PNP po. Okay. So dahil po dyan, Ma'am Luz, ora mismo po kaming magpapadala ng aming team dyan po, ma'am, para samahan po itong lola at ang kanyang kapatid na biktima din po. Biktima po para mabawi po nila itong 14 anyos. Ano po, Ma'am Luz? Maari po ba bukas na bukas po, Ma'am Luz, ay maaari na po kami magpadala po dyan ng aming team? Opo. Magsasama po sa PNP. Tapos po, yung pamilya po ng nakasama po, yung tatay o kapatid ng biktima. Opo, Ma'am Luz, full force po kami, kasama po yung team, yung PNP, at ang inyo pong tanggapan. Kasama po yung WCPD ng Goa Camarines Sur. Maraming salamat po, Ma'am Luz. Opo, walang ma'am po. Yan po mga kaaksyon, si Ma'am Luz Segwa ng MSWDO Goa Camarines Sur. Pero i-recap lang natin, partner, sabi ni attorney, ano pa man yan, dahil minor de edad yung bata na concern dito, merong kakaharapin na kaso ang nanay dahil pumayag siya na makipag-live-in etong 14 anyos niya na anak sa 21 years old. At syempre, eto naman na 21 years old, ay meron din siyang kakaharapin na kaso. Pag napatunayan, pwedeng pasok ito sa statutory rape.